So, nami karon diri sa Starlite Ferries. Bago pa sila nag-operate sa ila Cebu to Surigao na route. So, ang kanina room kay 4,500 daw. Good for 3. And nana siya yung aircon, nanay TV, napa ni mirror high-ref, napa CR. O, diba? The thing that I like about Starlite Ferries is that all their VIP rooms have their own aircons, and especially this one, it has a TV, so you can really sleep or tambay. Ay! Wow, whisper! Saan siya there, guys? Dining area. Reclining area. Go, sir! Darangan. Kasi mo nabila. Automatic yung manual. Magda. Reclining area daw. Di ba? Hybrid. Kung kasi mo kasi kayo. Sige, go. Saan na, girl? Pit. Umang ka na ko. Charging area. Piso, girl. Seat belt na. So this reclining areas is for 750 per seat. Hello. So nasa lang itong 4,500 na cabin, good for 3, and ang good for 4 and good for 8 kay tag 1,500 per head. Yan katong economy kay tag 850 per night, promo na 750 karon. Ganitag 750 na sila. Good tikrin kay. So, what can you say, guys? Nice bitaw siya. Ha? Nice. Dako, no? Yeah, very that's a banana. Ito na ta. Walang sa black sa white doon na sabi na. Pabor kayo nila ako kay taga-Surigao ko. Dako kayo bar ko, guys. If makita niyo. Yan kayo silang mga rooms. As in. Wow, to the tour jud mi ay namin dire. Marami mga mo din ni makita sa captain, no? Eng. Hi. Announcement sa Puera Bisita. So, yung captains. Wow, guys. Guys, ano na, guys? Kadong na dahil Surigao. Kuya mo, ano mo? Kung sa kay feeling mo, So, this is our captain for the day, Captain Orland. hello. Bang Surigao. Welcome. So, this is Version, sir. Pinababaan. online. Just visit starliteferries.com and yeah, ito na tayo sa Surigao. Among the shades of heroes like Theseus.
Thank you. Thank you. Inis na kasi.